Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika. Ikaw na lang. Wala ka ng Ako team. na, wala ng team. Hindi na lumilipad ang yung team. Nag-resign na. Mapapapasweldo mo, manggas. Ginamitan ko na lang mag-isa ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang lalaki ang nagreklamo sa barangay dahil noong nakaraang Semana Santa, yung bahay ng kanyang nanay sa may Antipolo ay tinira ng kawatan. Dahil nga walang tao at nasa bakasyon, nakahanap ng tiyempo ang nasabing kawatan at dali-daling sinunggaban ang pagkakataon na makapagnakaw. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang kawatan. Kinuha ang TV. Kinuha ang bigas. Pati ang alak. Grabing kawatan. Grabe, kawatan na kawatan talaga. At dahil sa kuha ng nasabing CCTV na pag-alaman na ang nasabing kawatan ay kapitbahay lamang. Kataping bahay lang nila na isang 20 anyos na binata. At hanggang ngayon ipinagpatuloy pa rin ang investigasyon at hindi pa nabawi ang nasabing TV, bigas at alak. Ikaw kabisyo, aling kapitbahay ang pipiliin mo? Kawatan o aswang? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Loyal! Feel good Adlaw Martes, April 2, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama yun na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagos! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo. From Bacoor. Ang dahilan kung bakit di lang kayo nakikinig ng radyo, nanonood din. Nako, mas masarap na daw manood kaysa makinig ng radyo nang dahil sa kanya, Tanya Chinita! Chinita! Habang ako morenang dalagang Pilipina! tingnan mo naman ako. Mars! Hi, Mars! Huwag kang kumari. Lipas ng takbo! Mars! Aswang o kawatan? Kung may jojowain ka. Sa kawatan na ako, Mars, maganda magpalay sa kawatan kasi, ay sa aswang kasi diwata, lahi sila mga diwata Mars. Salamat na lang. O yan, eto ha, ang pinaka-basic tits, of course, kung aalis tayo ng bahay, lalo na nung Holy Week, ang daming nakawan na naman nangyari. Siyempre, sabi nga ng mga otoridad na huwag kayo mag-post agad-agad kung nasaan kayo kasi alam ng kawatan walang yung location nyo. Nako, walang Oo, tao yan. sa kanila. Kaya yan natututunan ko yan, yung Oo. wag mag-post ng real time na wala ka sa bahay. Oo, kasi alam ng kawatan na, lalo na yung mga nakaabang lang. Ay, wala sa bahay, Uy, eto na. sakto. Lahat sila nasa outing. Oh. Sandali, Oh. grabe yung kawatan. Pati alak, tinira, pati bigas. Ba, papasok ka na rin lang. O, di ba? Oo. Kung ang mindset nun, minsan lang makapasok kunin ko na. May iba nga, pag may ulam at pagkain, kumakain pa eh. Oo eh. Ganun Makikita kakapal ang mo, mukha. diba? True. Oo. Eh kung yung mga sombrero, sarap nun lalo pag branded. Oh.
paano pa pag nakakita ng cellphone? Nakakita diba? ng Ngayon laptop? kasi hindi lang gadgets ang pwedeng nakawin. Kung anong... Oo, kung anong pwede dyan. Kaya Nakablow. yun ang pinaka-basic. Basic po na talagang bantayan. Buti na nga may CCTV. Oh, nakilala ba? Nakilala nga, kapitbahay lang. So, ongoing yung kanilang yung investigasyon. Nakilala kasi Ang Yun na nga. HD naman ang nila, ng CCTV. ang tanong ko kasi, Tits, eto ha, sabi nga ng mga matatanda, di ba, mas okay na daw magkaroon ng kapitbahay na aswang kaysa kawatan. Kasi yung aswang, pag kapitbahay mo, hindi daw yan tatalo. Nagtatalo. Oo, pero pag kawatan, kapitbahay mo, tataluhin ka talaga niyan. Diba? Ikaw, papipiliin kita ngayon, aswang o kawatan, kapitbahay mo? Gusto ko na nga aswang. Hoy, gusto talaga aswangin! Hindi, pareho kung ayaw. Sino ba naman Aswang pareho? ako. Sino ba parehong gusto yun? Siyempre, ayokong parehong gusto yun. Oo. Ayokong parehong gusto? Ano yun? Siyempre, ayaw mong magkaroon ng Ayaw ganong mo pareho klaseng yun. mga kapitbahay. Pero sabi nga ng mga matatanda, tinitingnan, lahat na lang nang dumadaan si Uncle tinitingnan. saan ba ako lilingon? Andito, Call, titingin ako sa oras. kita ko! Hoy, announce talaga dito. Mag-usap na kayong dalawa. Bahala ka ha, ma-overtime yan ha. Sige. Yun na nga, yun na nga. So, sabi nga nila, okay na yung aswang yung kapitbahay kaysa kawatan. Sa akin naman, huwag naman yung aswang, oo. nakakatakot. Wala naman. tayong pipiliin dun kasi naaati katawan nun eh. Ng aswang? Ang kawatan. Buti nga. Buti nga sa kanya. Sa kawatan? Sa aswang. Pero ang laki ng panga niya. Gumaganon. Maniwala na sana ako kasi meron na. Sabi ng aswang? Ang kawatan. Meron niyang Tits, ang sikreto pala niyan ay kabibe. Para maging sila, Yung aswang? maging kawatan. Di ba yan? Para mapatay mo, lalagyan mo ng asin yung kalahati ng katawan niya, yung bewang niya, bubudburan mo para di siya makabalik. Bewang ng aswang? Bewang ng kawatan. Tapos, yung bawang, takot sila dyan. Ilasabit mo daw sa bintana para di sila makapasok. Yung aswang? Yung kawatan. Meron pa nga sa amin yung yung sa pomelo. Di ba matinik-tinik yan? Yaman nyo naman. Pomelo. Meron naman sa kapitbahay. Yun yung nilalagay mo sa bintana. Pang sumpa. Pangsumpa sa aswang. Sa kawatan. Hoy natusok. Yung aswang. Yung kawatan. Natitano. Natitano. O, titano. Natitano. Oh, tita ko yun eh. Si Titano. Ikaw, Tita Tanya. Meet Titano. Hi, I'm Titano. Natitano yung kawatan. Yung aswang. Ay. Ba't kayo mahaba yung dila, no? Ng aswang? Parang ganda. Ng aswang? Yung kawatan. Uy, Sige, wabay. dilaan mo nga ako. Tapos ba't kayo Mapadila ako. sa aswang? Oo, wang. Dilaan mo ko, wang. Tsaka bakit pag buntis yun yung tinitiktikan nila sa Ng aswang? bubong Ng ng kawatan? Yung pangawalan niya kawatan, buntis niya kasi nisilipan pa. Ay, naupo ko. Yan yung inaabangan ko dati sa Magandang Gabi, Bayan. Pag Halloween, di ba yung mga kwento ng Kwento ng aswang? kwento ng kawatan. Dami, sinusumbong na nga yan ngayon eh. Ha? Minsan pinapatulpo yan. Yung kawatan. Yung aswang. Yan yung di ba, binabatingting ni, sino yung walang baba ng, kay MJ. Si Ed. Ed Kaluwag. Yan yung binabating, Yung aswang? ting, yung kawatan. Tinatawag niya pala. Lapit. Meron ako nararamdaman dito. Aswang! Kawatan. Ay, nawala yung cellphone niya. Kinuha. Ng kawatan! Ang aswang! Wow! Kaya pala sabi niya, hi guys, welcome to my vlog. Uy, sabi ng kawatan. Sabi ng aswang. Ay, bakit lagi silang nasa balite? Yung aswang? Balete. Baliti. Baliti. Yung kawatan. Yung aswang. Yung kawatan. Oo nga. Di ba? Sabi nila yung daw, yung aswang. Ay, mali.
Bobo naman. Ay, nako, 7:37, tuloy-tuloy tayo, mga kabisyo. Tuloy-tuloy lang, ingat sa mga Mga kawatan! at aswang. Ay, hi, Mama Eden. Ingat! Morning sa inyo, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Woo! Woo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!